So what's up sa inyo mga tropa, it's your boy Mr. PD once again. Dito tayo ngayon sa bayan ng Concepcion. Ayan, kitang-kita na naman sa ating likuran, ano. Padayo tayo rito para makaalam ng konting Kapampangan words, ano. Maghanap tayo ng mga pwede nating interviewin. Let's go, at ipapakita ko lang muna sa inyo ang magandang bayan ng Concepcion. Tara, let's go. So medyo naulan mga tropa, parang wala yata ang tambay dito. Sana may matiyempohan tayong tambay para makapag-interview, okay? So ikot lang muna tayo ng konti. Ganda pala dito, men. Ayos pala dito sa Concepcion, ano? So maghahanap muna tayo ng mga, parang hindi tayo pwedeng pumasok dito. May mga naglilinis, buddy. Dito tayo, dito. Ayun. Nakita mo yun, buddy? Ba, tara puntahan natin. Tayo natin magtanong dito kung ano ba yung mga pwede nating malaman na Kapampangan word. Mukhang ano to, buddy. Medyo mukhang payaman to. Dito, lapitan natin, buddy. Sir, pwede mo bang... Hi. Pwede mo ba magtanong, sir? Oh, pwede naman po. Matagal na po ba kayo dito sa Concepcion, sir? Oo, matagal na ako. Dito na rin ako binahit eh. Ano po yung binahit, sir? Tagalog kaya? Tagalog? Tagalog po kami, sir. Tagalog. Di po kami nakakaintindi ng Kapampangan, sir. Dito na rin ako pinanganak dito sa Concepcion. Ah. Kaya matagal na ako dito. Dito ka na po pinanganak talaga, sir. Dito rin yung salamat. pwesto. Dito rin. Kasi po, sir, galing po kami dito sa ibandang Quezon at gusto lang po namin makaalam ng mga Kapampangan words kahit pa paano. Gusto nyo? Hindi kayo nakaintindi ng Hindi Kapampangan? po, hindi. Pwede lang magtanong, sir, paano po ba sasabihin na marami po palang magaganda at gwapo dito sa Concepcion, sir? Sa Kapampangan. Oo, sa Kapampangan, sir. Paano ko sasabihin sa mga nanonood dyan? Pala, Sabihin sir. mo lang. Ay, magay na lang. Ay. Sige, pag maganda at gwapo dito sa Kapampangan. Anong Kapampangan, sir? Mga bulok kobol date, mga sura kayo. Ganun yun, sir. Ganon yung magaganda at Mga bulok, gobuldet, mga sura mga kayo. tsura kayo. Ganun po, sir. Oo. So, yun mga tropa. Narinig niyo naman ng ating si sir na ang Kapampangan daw ng magaganda at gwapo. So, babatiin ko yung mga taga-node ko na Kapampangan, ano? What's up sa inyo mga mabubulok lahat ang buldet ninyo. Tapos, dahil sa sura dito, maraming salamat sa inyo dahil sinusuportahan nyo ako. Kasi alam ko mabubulok buldet nyo. Sir, ayos yun, sir, ha? Ayos. Ayos naman yung pagkakabigkas ko, sir. Uy, sakto nga eh. Buti naman mabait yun na natin na interview. Nagano lang ako dito dahil lumulan eh. Oo nga po, sir. Alam mo, inaano nyo. Lilitaw na ako sa TV niyan, sir. Hindi, ano to, sa vlog po ito, sir. Ano yung pangalan ng anong, sir? Mr. PD po, Mr. PD. Di nyo natatanong, sir, ako may-ari dito. Ikaw po may-ari ng Concepcion, sir. Ako may-ari dito. Ayos to, buddy. Ayos. Siya pala may-ari ng Kaya Concepcion. subscribe na kayo, Mr. PD. Dito tayo basta, sir, para medyo maganda yung binat. Pero, Ikaw, buti nakapasok kayo dito. May ano ka dyan eh. May mga bata ka dyan, sir. May bata ako dyan. ikaw pala may-ari ng Concepcion, sir. May-ari dito sa Concepcion. So, kayo po pala talaga may-ari ng Concepcion, sir. Ako may-ari. Kaya nga nandito ako, kahit tumulan. Tinitignan ko lang Yung lupa ito. Kumbaga, lupain. kung kumusta na. Tingnan mo. Kung di mo natatanong, sir, yan. Lahat yan. Lahat na nakikita mong... Pakita mo yung buddy. Lahat ng nakikita mong puno niyan. Yes, sir. Galing sa mansyon ko yan. Dahil sobrang dami ng puno, linipak ko lang yan. Ganun Sa ba, akin sir? lahat yan. Sa'yo yun, sir? Lahat na Ano ba, sir? nakapalibot. Yan. Sasakyan na yan. Yung mga sasakyan doon, sir? Nakikita mo na sasakyan yan. Oh. Ganyan ako kutindi. Bodyguard ko may tigis sa isang sasakyan. Ayos. Lahat ng mga tao niyan. Sa Sobrang luto ya- lang sa akin yan. Sobrang yaman mo pala, sir. Tingnan mo yung nakatambay doon. Alin, Yun, sir? yung nakatambay doon. Oh. Teka lang, tawagin ko na. Tawagin ko. Sige, sir. Okay lang, sir. Para makita natin kung... Boy! Busy sila. May busy. Hindi tumingin. may Kasi pinapagawa ka, sir? pinapagawa ko eh. So, papakita lang pala ni sir. Ayun, mga playground ngayon. Playground, sir. Oo, sir. Galing din sa mansyon ko yan. Galing sa mansyon. Dahil yung mga bata doon, mga alagad-alagad ko doon. Oo, sir. Magulo. Linipak ko na lang dito sa... Kasi ito yung sa lupay ko, ito yung malaking pesto eh. Nakikita niyo, sir? Yung malaking Alin screen po? na yan. Opo, yung screen doon. Kita ba sa camera, buddy? Ayun, oh. Yung nakikita yung malaking screen na yan. Oh,
TV ko yan. TV mo yun, sir. TV ko sa amin, dun sa mansyon. Nakakalat din sa bahay, sir. Nakakalat lang dun, kaya lang masisira, di ba? Dinalal ko na lang dyan. Yaman pala to si sir. Yan, tingnan mo yung naglalakad na yan. Oh. Mga body mo yan, Tinitignan sir. lang ako niyan, baka kinukurso na dyan yung ako. Hindi naman po, sir. Tingnan lang yan. Ano mo lang, sir? Senyasan mo lang. Senyas lang. Senyas. Okay naman kami, sir. Di naman kami, sir. So, paano ba, sir, pag, sir, Kapampangan, paano ba magpapaalam sa, kunwari dito sa video? Unahan ko muna, sir, Tagalog, sir, ha? So, yung mga tropa, hanggang dito na lang siguro ang ating vlog. At maraming salamat dito kay sir. Ano po ba pala pangalan nyo, sir? Richard, sir, Richard. Richard. Maraming salamat kay Sir Richard dahil sa sagot niya sa ating mga tanong at medyo nakaalam tayo ng mga konting Kapampangan. So, para naman medyo masaya, sir, pwede bang mag-outro ka ng Kapampangan, sir? Sige sir. Mr. PD, mag-subscribe na ako sa kanya. E ako Malbe, karang yaga na gagawa na. Puro lakalukwan. Kabaryo ko, Alben, kalukwan nga. Nala ko nga kwa, nala ko nga pulot. Nakala salamat, Salamat, Sir Richard. So, siguro hanggang dito na lang tungan, sir. Salamat po, sir, ha. So, mga tropa, hanggang dito na lang po siguro ang ating vlog. At maraming salamat sa mga nanonood dyan. Wait lang, mga tropa. Sir, sino po ba yan, sir? Sir, Sir? sir, kapatid ko sir. Kapatid mo, ano sinasabi mo kay sir? Hindi, yung pinapabili ng nanay ko. Ano? Ang bago. Bago? Titi sir. So, Sir, parang ini-scam tayo na na. Pinapabili lang pala ng bagoong. Mayaman ang puta. Baliw yata yun, eh. Tantang na. Baliw yata tong mongoloid na yun. Tingnan mo. May pagkabaliw siguro to. Scammer ka, ha. O, sa mga taga-conception, ha. Ayan, oh, may baliw yata to. Baliw. Mayaman daw ang puta. Gago. Mongoloid. So, yung mga tropa, hanggang dito na lang. Baka, ayun, putang na, hinahabol ako. Ikaw ang binibini na di naliligo.